Ayos! Magandang araw po! Welcome to Mang Ener's channel. Ngayon magluluto po tayo ng Chicken Tikka at kasama ulit natin ang mga kasangkapan. Tara, samahan niyo po ako!
Nandito na po tayo, iluluto na po natin. At luto na po ang... Tara, kain na po tayo!
Dahil andito po tayo sa Middle East, ang partner po Chicken ng tikka chicks. natin, Tara, kabus. kain po tayo. Ayos! Thank you for watching to my videos. Please like, share, and subscribe to my channel. God bless to you all.